TV. Ayan, today nandito po tayo sa Pickup, Crispy Ulo, Pata, and Sisig. Ayan, dahil nag-crave po kami ni BBM ng Crispy Ulo at Pata, dumayo pa po tayo dito sa Pickup, Crispy Ulo and Pata. Dito po sa San Roque do First at katabi po ng 7-Eleven. Yes. Kaya mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mahantaking Kapampangan. Manganta na po, ayan. Opo. Excited na kami ni BBM dahil na-miss namin ang Crispy Pata at Crispy Ulo. Siyempre, ito ang Pickup. Ano kasi Pickup? Crispy Ulo at Hindi sa ano to, Pickup. Ay, Crispy Pata. Sa ano kasi to? Sa San Roque daw. Dumayo pa kami mga kapudibis. Para na. Malambot. Pata. Oh, yan, lambot mga kapudibis. Tignan nyo, oh. Oh. Pati yung ulo. Pata. Siyempre, sasawsaw natin dito sa suka. Ano nila, sawsawan. Titignan natin. Malutong nga talaga, mga kapudibis. Ano, ma'am? Ano ito? Tikman ko yung crispy pata nila kung katulad ko pa rin ang dati na masarap. So guys, oh. Lambot. Lambot, no? Siyempre mga kapudibis, oh. Tingnan mo yung ano na, meron tayo dito. Kanin. Ay, kanya naman natin. Lamit na talaga yung crispy pata, mga kapudibis. Tingnan mo, nanginginig pa siya, mga kapudibis. Ito, meron sila, ano, chicken fingers. Taray! Meron, bago po ito, mga kapudibis, bago nilang menu. At saka ito ang chicken katsu. Ayan. Siyempre mag-rice tayo, di pwedeng wala ang rice. Yes, at meron silang pansit canton na overload na. With badnet. Yes, at Ayan. chicharon. Ano lang? Bulaklak. Bulaklak. Guys, so. Talaga pampabata ang ano natin. Ano ito ng balat? Ano ba lang? Malambot na yung laman, tapos malutong pa. Ito yung ano laman na. At sobrang lambot ang makapudibis. Baba natin ito mga kapudibis. Kasi nakapatong sauce. Ano gusto ko naman dyan? So, Ito yung sauce ng ano, chicken katsu. Ayan. bagong menu po nila to, chicken katsu at chicken fingers. Ayan. Yes, titikman natin mga kapudibis. Ito yung sauce ng chicken katsu. Ayan. Titikman natin bago menu nila. Oh, malambot. Oh. Ano pa? Meron sila ano. Shad, ano to? Mas masarap. Repolyo. Masarap talaga pag may Repolyo. sauce. Siyempre, hindi mawawala yung pancit canton na in-order namin mga kapudibis. Paborito ni Bigyan. May kanin na. Overload yung ano nila, pancit canton. Kuha ko ha. Oh, may pizza ng bulaklak. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo pong umorder, punta na po kayo sa
Pikat, crispy ulo, pata, and sisig. Sisig. Ayan. Dahil malapit na yung Father's Day, ayan, Yes. mag-order na po kayo dito mga ka-foodies. Pansit. Tsaka along the highway lang siya, mga Tilo BBM. Madali lang po siyang hanapin. Yan, sa mga nagiinuman sa Father's Day. At regalo nyo sa mga daddies nyo, tsaka tatay, papa, ayan. Masaya na si tatay pag may crispy ulo, tapos bilhin nyo siya ng alak. Diba? Sob na sob, matuwang-tuwa si daddy mo. Yan. Sarap. Wow. Hindi ko nalasaan na alis yun. Tapos, pancit canton with chicharon bulaklak. Sarap. Kita niyo yung tenga ko? Pumapalak pa. Pumapalakpak sa tuwa. Baka po, Debes, baka hindi namin maubos ito, ha? Huwag nyo kaming i-judge. Hindi namin nauubos. Dami. Dami yan. Siyempre, may kasama kami. Pero yung pansin, maubos ko yan. Unahan ko na kayo. Okay. Tignan mo. Tikman natin. Talagang sabihin kay tatay. Oo. Guys, lambot talaga, promise. Oh? Wow! Dali. Sabay tayo. Parang pumuputok sa bagong taon. May sili. Mamiss. Chicharon bulaklak. Taba, oh. Hop. Ang lambot, ang crispy ng balat, sobrang sarap. Ang sarap talaga, promise. Oh. Grabe. Balo. Bigyan pa natin si Bar. Meron ka pa? Hindi ko na. Pero yun naman noon, lambot guys. Oh. Pati ata mata malambot na yun. Pati mata na ba? Ay, nalaglag. Ang perfect pagkaluto, promise. Perfect na perfect. Ay, oo nga pala yung sisig. Hey, hindi natin natikman. Meron pala sisig. Nag-focus tayo sa Baka po din titikman natin. Sarap. Kulang kailangan pa ng guys. Nag-focus kami sa pata tsaka. Ay, mga Budipis, kung pupunta kayo ng Olongapo, Bataan, Zambales, meron sila sa Santo Tomas. Oo. Ayan. Alam dahil kung papunta kayo ng Manila or papunta ng Pangasinan, ayan, mag-stop over po kayo dun sa main brand, yung main store po nila doon sa Yes. Santo Tomas. Tapos kung papunta naman po kayo ng Florida at Porac ng ganun. Mag-stop over naman po kayo dito sa sa Rocket Daug first. Ayan, katabi lang po ng 7-Eleven. Oh, sisig naman tayo. Sisig tayo dyan. Ayan. Titikman natin. Nakalimutan natin. Sabay tayo. Sisig. Kaya, mga Budipis. Lagyan mo yan. Mamaya na yung rice sa akin. Ang sarap. Ang sarap pagka-anghang. Ang sarap na pagkatimpla. May crispy din yung kanilang sisig, oh. Ayan. Crispy sisig sila. Ang sarap. Kakaibang lasa katulad ng ibang sisig.
Siya katulad na ikang sisip ako. Pinaparinig mo sa pulasa. Sa sisip, puro taba lang yung sa kanila, no? Dito may laman talaga. Oh. Manghang pa ko. Sarap. Ito naman natikman natin. Natikman mo na ba? Ano? Chicken fingers. Oh, fingers. Ang sarap-sarap. Titikman natin makapulibis. Para malaman. Oo. Bago din menu nila to. Chicken Para fingers. malaman siya. No? Oo. Ay, oo. Sarap. Huwag mo na kaya ba? Ito. Cheers. Grabe, sarap. Makain ko ng tissue. Ayun, naka-food TV sa order na po kayo. Pick up crispy ulo, pata, and sisig. Masarap talaga, promise. Okay. Di sayang ang pera nyo. Promise ko. Tsaka marami silang menu. Dami pag Hindi madami lang pa kayo mapagpipilian. Hindi lang sisig, tsaka pata. Oo. Kung ayaw ng mga pata yung crispy ulo at pata, meron naman po silang chicken Chicken. breast. Ito mga kapudibis, so ito pala yung nila. Ito yung, Yung rice combo. ng toppings. Ayan, toppings nila yan. Yung Rice tsaka chicken katsu. katsu. Yan. Ano yung rice nila? Parang Java rice. Oo. Titikman natin. Para sa mga bata, yan. Kung sa mga daddy, yan, crispy Mm. ulo, pata, at sisig. Sa mga bata naman, ito yung chicken katsu and chicken fingers. Ayan. Masarap yung nila, chicken fingers. Oo, masarap. Malaman. Mhm. Kasi, yung nila? Chicken breast. Breast. At masarap din to chicken Yes. katsu. Sarap. Masarap. Siyempre mga kapudibis, ngayon lang tayo nito. Sarap. Malasa na, meron silang meron na siyang cup. Ito na Dami. At syempre din natin mauubos to, di ba? Meron tayong kasama. Isali natin sila. Ayan. Dami dito. Mga Pulibis, order na po kayo ha. Dito lang po sa Pick Up Crispy Ulaw, Pata, and Sisig. Yes. Located at San Roque, Taub First, katabi po ng 7-Eleven. Meron din po silang main sa Santo Tomas, Asa Road lang. Malapit lang po. Yes. Order na po kayo. Meron din silang Facebook page. Ayan. Ayan, meron silang Facebook page. Mga kapudibis, pwede po kayo mag-message doon at mag-order sa kanila. Mga kapudibis, may puwagisan ng pamangan mi kasi ati kami pong kayabe. Opo. Kaya ang ganakin yung video mi. Kita-kits sa susunod na po ba? Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga